Yo, what's up mga pre? At panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga pre. Yun. At ang araw ngayon ay Lunes at ang oras ay hindi ko alam kasi wala akong relo. At yun. At nakikita nyo yung damit ko ulit kahapon ngayon. Kasi alam nyo hindi ako naliligo kasi mababawasan yung pogi points natin mga pre. Yun mga pre. At pupunta tayo sa taas kasi bibili tayo ng pagkain ng kalapati sa kapilang store kasi doon may binta ng mga pagkain ng manok, kalapati. Tsaka alam kung may trabaho mamaya mga pre. Tignan natin kung mayroon. Hindi pa naman tumatapag yung bus namin mga pre. Yun. Tara mga pre. Ayos muna tayo. Pagkaayos muna tayo mga pre para may makasalubong tayong chicks doon. Baka yun na yung natin. Tadhana natin mga pre. Tara. Achut-chut-chut-chut. Achut-chut-chut. Sige mat. Achut-chut-chut. Yun mga pre, nakabilin tayo. Yan o. Malapit lang naman mga pre. Diyan lang. Kaya pauwi na tayo mga pre. Ubus na kasi yung pagkain ng kalapati natin mga pre. Yun mga pre, dito na tayo. Papakainin lang natin yung kalapati natin mga pre. Yun. Paturok, paturok. Paturok mo, paturok mo. Yun mga pre. Dalawa na sila. Mag-asawa yan. Ba't kaya gustong gusto ng kalapati ng ganitong mga pre? Ano kaya lasa nito sa kanila? Yan, may pagkain na sila. Pumili tayo ng 2 kilo mga pre. Mga na yun, mga 1 linggo na siguro nila to mga pre. Kasi medyo tumatakaw na sila mga pre. Yun mga pre, umaambon na naman. Mukhang uulan na naman nata. Umaaraw, umaambon. Nga mga pre, nandito tayo sa working area at may overtime kami mga pre. At yun, nauna na ako dito kasi hintayin ko na lang yung bumili ng gamit namin para may magbubuhat. Yun mga pre, at sa susunod na lang ulit. At kita-kits na lang sa susunod na vlogs. At yun, ingat lagi, bye bye.